Bistondo, Pangasinan. Mangilulugay ud si Katayon Amin na maabig baliket ya Pasko tan magayagan balon taon. Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Iya Zamboanga, ito po ang kwentong MX3 ko. Taga Davao City at ito ang kwentong MX3 ko. Isa po akong makeup artist at ito ang kwentong MX3 ko. I am 74 years old. Ito ang aking kwento, MX3. Mga kwento ng pag-asa. Ako garantihan tagid mo. Sulod sa siyang katuig, siguro 110% na dako kay siya og impact. 17 na ako next year. Feeling ko 55 years old na ako dahil nawain ng MX3 na iniinom ko araw-araw. Kwentong MX3, maraming salamat sa lahat ng tumatangkilik. Ako po si Melanie Henson, kabilang sa libo-libong naniniwala sa MX3. At ito ang aking kwentong MX3. Nagsimula po akong uminom ng MX3 nung taon po ng 2016, nung nagsimula pong napanood ko sa telebisyon. Napanood ko nga po sa telebisyon na maraming natutulungan na yung MX3. Kaya sinubukan ko pong bumili ng isang box muna ng MX3 plain. Tapos sunod po nun MX3 coffee. Umiinom din ako ng mainit na kape every morning. Isinasabay ko po ang MX3 coffee sa pag-inom ko ng MX3 plain. At nagulat ako, napakasarap pala ng MX3 coffee. Tama-tama lang yung tamis niya. At low acid coffee, hindi nangangatin yung sikmura ako. Mga ka-MX3, try nyo rin po ang MX3 coffee. Napakasarap niya at tama-tama ang lasa. Yung noong 2016, may masakit po sa kabilang dibdib ko, yung kaliwang breast ko po. Tapos, pina-check up ko sa OB-GYN kasi hindi ko patiis yung sobrang sakit niya. Parang tinutusok ng karayom. Sabi ng OB-GYN ko, ipa-ultrasound ko daw. Eh, hindi ko naman pina-ultrasound. Nung sinabi ng OB-GYN ko na magpa-ultrasound, kasi po natakot po ako nung una na baka malaman kung ano na yun, kung cancerous. Binigyan po ako ng OB-GYN ko ng dalawang klase na reseta ng gamot. Sinuloy-tuloy ko po yun, yung reseta niya. Tapos, sinabayan ko lang po ng MX3. Sinuloy-tuloy ko po ang pag-inom ng MX3 plain capsule. Araw-araw po yun, walang kalya. Kaya yun, maganda po ang naging resulta. Tapos mga 1 month pa lang po nakita ko na agad na nabawasan yung pananakit ng left breast. Pero after 1 year po, nung napansin ko na parang humupa, nawala yung parang ng karayom. Saka po ako nagpa-ultrasound. Yun nga po, maganda yung resulta, walang nakitang bukol. At wala na rin nakapa yung OB-GYN ko na bukol na kahit ano po man. Tapos nakita dun sa ultrasound na negative po, both side po, wala nang bukol. Ang diet ko naman po, everyday, mas niramihan ko po yung gulay, prutas, saka sabi ng OB-GYN ko, kailangan araw-araw, 8 to 10 glasses of water po. Sinusunod ko po yun araw-araw. Water therapy din po. Habang araw-araw kumakain ako ng mga healthy food, sinasabay yung MX3, kaya napakalaking tulong po talaga sa katawan. Napakasigla ko po. Yung dati, hinang-hina po ako araw-araw, hindi halos makatulog. Napalitan po yun ng masigla at magandang tulog. Tapos yun, hanggang sinulit-tuloy ko po ang MX3 plain at MX3 coffee. With healthy diet and exercise, kasama ng MX3. Hindi ko na nararamdaman yung sobrang sakit. Wala na talaga. Ayun po, hanggang ngayon po, 5 years na po ako nag-take ng MX3. Kaya ayun po, sobrang laking tiwala ko po sa MX3. Tapos iniinom ko po yung MX3. Pag gising po sa umaga, sinasaboy ko yung MX3 plain sa MX3 coffee. Tapos sa hapon naman po, bago matulog, yung MX3 tea. Yun po. Pina-encourage ko po talaga yung iba. Pati po pamilya ko nag-MX3, pati asawa ko. Subok na po namin. Makikita po ang MX3 product sa aming tahanan, ang MX3 plain, MX3 coffee, at MX3 tea. Hindi kompleto ang araw ko pag walang MX3.
At hindi kumpleto ang supply sa bahay ko pag walang MX3. Iwas-iwas po tayo sa sakit, lalo na po sa panahon ngayon. Napakamahal magkasakit, mahirap po magpa-hospital. Pwede tayo gumaling sa tamang nutrisyon, mabuting alaga sa sarili at pagsunod sa tamang payo ng doktor. Alaga ako ng MX3, pwede po silang mag-try, walang mawawala, subukan nila kasi upward naman po yung presyo niya. Try tayo mag-supplement, MX3 natural supplement, napakalaking tulong po. Bilib na bilib po talaga ako sa MX3 dahil ito ay tunay, natural at original. Kaya i-try nyo na rin, kagaya ko, with exercise and proper diet po. At sa pagiging positibo ay malalampasan ang bigat ng aking nararamdaman. Ay, natulungan po ako ng MSC talaga sa pang-araw-araw na buhay ko. Nagpapasalamat po ako sa MSC at nakilala ko ito, napapanood ko lagi sa telebisyon. Saka sa page ko ng MSC Family, member po ako doon. Kaya napakagaling po talaga ng MX3 na nakilala namin. Ay, para sa akin po ang MSC para siyang charger. Kailangan sa katawan. Parang sa cellphone, lobat yung katawan natin pag walang charge. Ay, full charge ako araw-araw kapag naka-MX3. Ako po si Melanie Henson at ito ang aking kwentong MX3. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Maghahatid sa inyo ng mga pangyayari at kaganapan sa ating lipunan direkta mismo sa pinangyarihan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Mga police and hospital reports, City Hall, Capitol, Military, PNP at iba't ibang lugar na ating nasasakupan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyong umaga, Pangasinan, maaksyong umaga, Dagupan City! Welcome na naman po ba, kaibigan, sa inyong paboritong programa sa umaga. Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1. Morning edition, Sabado ho yan. Kasama na naman ho ninyo mga kaibigan ko dyan lamang sa tuwatan patabadaging karo, Aksyon Ikat Baseda Pasyon at sa ating Master Control, Binarian ho si Aksyon Conrad Alvarez. At hindi lamang yan, kasama rin po dyan sa ating newsroom, nagtatrabaho na ngayon pagka-aga-aga, Aksyon Jeric Pasilyao. Kasama ho ang ating Aksyon Radyo reporters na patuloy ho na ang alap ng mga pinakahuling balita ho natin ngayong umaga mga kaibigan. Dito po yan sa Aksyon Radyo Pangasinan. Live na live ho tayo sa 1161 kHz sa inyong mga talapihitan. At hindi lamang yan mga kaibigan, naka-live stream din ho tayo sa ating Facebook videos, Facebook fan page. Huwag niyong kalimutang i-like Aksyon Radyo Pangasinan. At ang matindi rito, Aksyon Conrad, nag-upgrade na rin tayo. Alam mo naman, kapag lumalakas yung radio station natin, nagkakaroon tayo ng karagdagang budget. Joke lang. Kaya ito, meron tayong bagong additional streaming feature. Andyan po tayo sa may YouTube. Ayan, naka-stream na rin ho tayo ngayon dito sa YouTube, mga ka-aksyon. Teka nga lang, send ko rito yung natin. Send ko rito yung ating, anong tawag doon, yung ating video, ipipaste ko mamayang konti dito sa ating video, mga ka-aksyon. Para naman makita ho ninyo yung natin, para makita ho ninyo, mga ka-aksyon, yung ating iba pang streaming platform, So iniisa-isa na ho natin, mga kaibigan, patuloy na ho tayo nag-upgrade ho ng ating mga bagay-bagay. So nung nakaraan, Facebook lang tayo. Ngayon, YouTube na rin ho tayo. And hopefully, sa malapit po na hinaharap, pati TikTok mapasok na rin natin, Kalahin mo yan, TikTok, Ikaw, Aksyon Conrad, nati-TikTok ka ba? Hindi pa. Yan. Soon, magti-TikTok ka na rin, Para ho sa inyong mga opinion, kuno-kuno reaksyon, mga public service announcement, mag-text lang at tumawag sa ating sa number 0922-852-1161. I repeat, that's 0922-852-1161. Si Madam Precious Gemma nakatutok na ho sa ating ngayon via Facebook's live streaming natin. Maraming salamat, Madam. Ingat-ingat ho kayo dyan sa lugar ho ninyo, lalo maginaw ho ngayon. Uy, speaking of which, mga ka-aksyon, natanong ho ng mga kaibigan natin, kamusta ho yung kalagayan ho ng ating panahon po ngayon. Pero bago yan, mga aksyong umaga, kay Councilor Nap Kalikdan. Ayan, tumatawag ka pala nung isang araw. Hindi ko nasagot. Masyado akong busy nung time na yun. Sige, maraming salamat, Councilor Nap, sa iyong pagtuto pa ikinig. Kamusta ka dyan? Sabay mga tanong.
alam ha, balita ko yung maginaw dyan sa may mga tanong ngayon ha. Kung maginaw sa Dagupan ha, mas maginaw pala dyan sa may mga tanong ngayon ha. Kaya kabundukan yan lugar na yan, Action Conrad ha. Ayan, boss Nap, dapat magkape ka dyan sa may Agkapita. Ayan ha. Yung mga ka-action natin dyan na nagko-coffee ngayon sa may Agkapita. Mamayang alas 7, magbubukas na ho yan. Ako, magandang umaga sa inyo mga ka-action ha. Anyway, tuloy-tuloy ho tayo sa mga balitaan mga kaibigan. Yung mga ka-action natin dyan na ikinig na katutok ko ngayon. Ako, Maxyung Umaga. Para po sa ating mga balita ho ngayong umaga mga ka-action. Nako, kawawa naman ho ito mga kaibigan ho natin ha. Dyan po sa may Kabikulan mga ka-action ha. Dahil stranded po sila sa mga pantalan dahil nga po dito sa namumong samaho ng panahon ngayon. Actually, nararanasan na ho nila, no? Kaya samaho ng panahon dyan sa may Kabikulan ho ngayon mga kaibigan. At ayon nga po sa monitoring ho ng Pag-asa, maaaring maging bagyo ho ito by tomorrow or by Monday. Ito na ho yung bahagi ng sinasabi nilang La Nina po mga kaibigan, ano, na kung saan magiging frequent ho itong pag-ulan at may mabubuhong bagyo mga ka-aksyon. Ha? So dahil po dyan sa samaho ng panahon na yan na napipintong lumakas bilang isang bagyo, mahigit 1,600 po na mga pasahero stranded po sa mga pantalan ho dyan sa may Kabikulan po mga kaibigan. Ha? At ang hindi lamang yan mga ka-aksyon, pati mga rolling cargos na tinatawag ho natin. Yung mga rolling cargos, yan po yung mga nagdi-deliver ho ng supply sa iba't ibang bahagi po ng bansa. Nasa 732 ho na mga rolling cargos ang stranded din ho sa ngayon dyan po sa may Kabikulan po mga kaibigan. Kaya pinagbawal ho ng Philippine Coast Guard at netong Department of Transportation. Ito hong tinatawag natin na pagpapalaot o yung paglalayag ho netong mga bangka at netong mga iba't iba pang mga sea vessels dahil malakas po at matataas itong mga alon ho dyan sa lugar ho na yan sa ngayon. Kayo mga ka-action natin, please, ako mag-ingat-ingat ho kayo rin sa may eastern seaboard ho ng lalawigan ho ng Pangasinan. Ako, please take care po mga ka-action. Mantex Kilabat 0922-852-1161. Yan po yung sa number ho natin. Mamaya babasahin ho natin yung mga text messages ho niyo. Tabahan ho ninyo mamaya ang konti yung unang salvo ho ng malita ng ating mga Action Radio reporters. Samantala, dumako naman ho tayo sa ating mga balitang lokal mga ka-aksyon. Patuloy hong nadaragdagan ang mga nakikiisa sa Barangay Bayanihan para sa Kalusugan Feeding Program na inumpisahan ni dating Dagupan City Mayor Belen Fernandez. Kabilang ho rito ang iba't ibang civic organization sa Dagupan tulad ng ACRO at Law Brothers, ASTRO o Selfless Trustworthy and Respectful Organization, Philippine Guardians Brotherhood Incorporated, United Guardians at nadaragdagan pa kasabay ng patuloy na paglawak ng naabot na programa. Nakasama rin ng Team Belen BK ang Dalton Clan sa pamimigay ng mga tsinelas sa mga bata sa barangay. Ayon kay Mayor Belen ay napakasaya daw niya kapag nakikita niyang dumarami ang nakikisa sa kanilang layunin na ialagay sa balay dahil sa buong buhos ng suporta pagmamahal pagtitiyak ni Mayor Belen, Dagupan City will rise again. Samantala naman po mga ka-aksyon, may mga nagtatanong sa atin dito mga kaibigan yung mga bus travel ho rito mga ka-aksyon Alam nyo ba kahapon ay sumulat ho etong si Governor Pogi may kinalaman po dyan sa may tinatawag ho natin na pag-resume ho netong mga bus operations ho riyan mga kaibigan Dahil eto ho teka lang, hanapin ho natin mga ka-aksyon Kagabi lamang to, no? If you could remember, no? Bago kayo magalit dyan, ilang beses hong sumulat itong si Governor Espino noon, di ba? Ilang beses na ho siya nag-request na i-resume na ho, ibalik na ho yung bus travel papunta ho ng Metro Manila. Kasi ang meron ngayon mga ka-aksyon, patalon-talon hong ginagawa ho natin. Yung iba, yung iba ang ginagawa noon, from Dagupan to Bulacan, then Bulacan to Metro Manila, which is mahal na mahal po. Ngayon, nagbukas na yung Dagupan to Tarlac, tapos Tarlac to Cubao. Ganun na ho yung mangyayari ho riyan ngayon mga ka-aksyon, di ba? Ang problema, kahit mas ganun, nag-iba na yung kalagayan mga kaibigan, ang punto, bus hopping pa rin yung nangyayari. Tumatalon pa rin ho tayo, di ba? At bukod sa gastos yan mga ka-aksyon, hindi ho komportable para sa atin pong mga mananakay po yan, hindi ho ba? At yan po ang patuloy hong umiiral na kalagayan po dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Kaya eto mga ka-aksyon, sumulat ho si Governor Pogi kahapon. This was dated December 10 mga kaibigan. Eto ho sabi rito at
Sabi rito, sumulat si Governor Pogi sa lahat ng local chief executives, bus operators, and all concerned parties / stakeholders. Ito, basahin ko in English. Dahan-dahanin natin, tapos i-translate natin, ha? Transmitted herewith, naka-attach dito, is a copy of the attached letter dated December 9, 2021 regarding address to Secretary Arthur Togade, Department of Transportation, regarding our request to the DOTR urging said office to spearhead the dialogue between and among all concerned parties / stakeholders, preferably next Friday, December 17, to find the common ground. Ayan, to find the common ground to make possible the long-awaited resumption of bus operations and informing of the undersigned's offer to host and provide a venue therefore. Ayan po, mga ka-aksyon. Ito, sa kabilang sulat ho, mga kaibigan, ito yung naka-attach ko na sulat, na ipinadala ni Governor Espino kay Secretary Arthur Tugade. Sabi niya rito, may kinalaman sa kasalukuyang pagbabago, sa ating mga commuting public at bus companies dahil pa rin sa direktiba ng IATF Resolution number 101 series of 2021 na kung saan ang mga bus companies ay kinakailangan gamitin ang North Luzon Expressway Terminal sa halip ng kanilang mga private terminals sa Metro Manila. As early as December 2020, last year pa ho yan, mga ka-aksyon, pinagbigay alam na raw ni Governor Espino sa LTFRB Region 1 na hindi siya tumututol sa pagbabalik ng mga bus operations papunta at papasok ng lalawigan ng Pangasinan, lalong-lalo na sa Metro Manila. Yan ay kung ang mga ito isa sa ilalim sa makatarungang mga pagsusuri at standard. Ayan. Ito problema ngayon, mga kaibigan. July 2021, yung mga bus companies sinabi na hindi sila makapag-resume ng operation ho nila yung Manila to Dagupan dahil pa rin dun sa requirement ng NLEC o yung North Luzon Expressway Terminal. O kaya anong ginawa, mga kaibigan? July 12, 2021, ang Sangguniang Panlalawigan nagpasaho ng resolusyon, yung resolution number 620-2021 na umapela sa IATF na tanggalin na yung pagpilit sa mga bus companies na gamitin yung NLET o yung North Luzon Expressway Terminal. At sa halip ay gamitin na ho yung mga bus terminal dyan po sa Metro Manila. Ayan ho, mga kaibigan. Ngayon, eto na ho, mga ka-aksyon. That was written nung mataas po ho yung level ho ng lalawigan po ng Pangasinan. Dahil mataas po ho yung kaso. Eto na, alert level 2 na ho tayo. Normal na ho. Ang alert level 2, yan na rin po yung pinakamababa sa ngayon sa buong Pilipinas. At ang Pangasinan, isa na ho sa mga pinakamababang lugar ho ng alert level po, mga ka-aksyon. Ang nangyayari ho rito, bakit wala pa rin? Kailan ba i-resume ho? Kailan ba magre-resume yung ruta ng ng Pangasinan ho, ng interprovincial bus route po riyan. Ayan. Mamaya tuloy ho natin yan. Dahil papasukin ho natin, mga kaibigan, ng isang ulat galing sa labas ng impilan, hatid sa atin ni Action Jeric Pasilyao. Action Jeric, please come in. Yes, Action, nahikam na sa 41 mga supporter ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o ng CPP-NPA mula sa bayan ng Bayambang ang tumiwalag at nagbalik loob sa gobyerno kahapon. Sama-samang nagtungo sa Pangasinan Police Provincial Office ang dating mga taga-suporta ng makakaliwang grupo at doon masayang sinalubong ng mga pulis. Sa isang panayam, sinabi ni Pangasinan Police Provincial Director Colonel Richmond Tadina na ang dating mga supporter ay bahagi ng underground mass movement organizations o yung tinatawag na UGMO dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon sa kanya, simula nang maideklara bilang insurgency free ang Pangasinan noong 2019 ay wala na umano mga armadong grupo, ngunit mayroon na lamang mga miyembro ng UGMO na nagpapahayag ng kanilang suporta sa makakaliwang grupo at ngayon ay unti-unti nang tumatalikod. Samantala, bilang bahagi ng whole of the nation approach ng national government, ang Pangasinan Police katuwang ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ay namigay ng tig 5,000 pisong tulong pinansyal para sa dating mga taga-suporta ng mga rebelde. Gayon din ay pinagkalooban sila ng livelihood assistance gamit mga gamit pansaka, maging ng mga binhi. Bukod dito, bibigyan din ng training ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang nasabing grupo hinggil sa water search and rescue and basic life support. Sinabi pa ni Tadina na isang magandang simula sa pagkamit ng kapayapaan ang pagtalikod sa pagbibigay ng suporta sa makakaliwang grupo.
Yan ang balita mula sa gitna ng aksyon. Jeric Pasiliao, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Maraming salamat sa ulat na yan, Action Jeric Pasiliao. Pero teka lang ha, sigurado bang kuan? Baka scripted yan ha? Oh, kasi nakakuan pa kahapon para may choreographing nangyari ha. Ay nako, once again maraming salamat Action Jeric sa iyong balita. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Papasukin naman ho natin mga ka-aksyon ng isang ulat galing sa labas muli ng himpilan ng Action Freddy Fajardo. Action Maga, Action Freddy, please come in. Yes, Action at malamig na umaga Action Hikam dahil sa pag-iwas sa aso, isang e-bike bumaligtad, isa patay, isa sugatan sa pagitan ng Umingan. Hindi na umabot ng buhay sa paggamutan ang biktima na kinilalang si Teresita Mejia, 70 taong gulang may asawa, na diniklarang dead on arrival na ni Dr. Charmaine Bill Tomas ng Umingan Medical Hospital. Sa investigasyon nila Police Senior Master Sergeant Sandy Bustamante, alas 9:50 ng umaga sa Provincial Highway na sakop ng Barangay Lauren ng nasabing bayan, minamaniho ni Orlando Paramillo, 54 anyos ng Barangay Consolacion, Urdaneta City, ang kanyang iba itong kanyang e-trike. Sa kanyang dalawang pasahero na sila Vilma Bergonyo, 51 anyos, at ang nasabing si Mrs. Mejia. Kapwa ito taga-barangay Abot Molina ng nabanggit na bayan, at habang binabagtas ang nasabing highway, bigla umanong may tumawid na aso na agad iniwasan ni Parameo dahilan upang ito'y malus control sa manobela, kaya't natumba at gumulong ang kanilang sasakyan dahilan para magtamo ng malubhang sugat si Mejia sa hinang kanyang pagkamatay. At ikinasugat naman ni Bergonyo na ngayon nilalapatan pa ng lunas ng mga doktor. Habang ang driver na si Parameo ay nagtamo lamang ng bahagyang sugat at ito'y pinauwi ng mga doktor matapos linisin at gamutin ang tinamo nitong mga gasgas at sugat sa katawan na ngayon nasa kustodiya ng PNP Umingan at naharap sa kaso ng reckless imprudence resulting to homicide at serious physical injuries. Mula sa Action Radio, mula sa gitna ng aksyon, Action Freddy Fajardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radyo. Live report. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Maraming salamat sa ulat na yan, Action Freddy Fajardo. Ako, nakakalungkot ha. Uy, ingat-ingat ko kayo mga motorista ho natin dyan ha. Yung ano man ang sinasakyan ho ninyo, no? Pero especially ho yung mga 3 wheels tsaka 2 wheels ho mga ka-aksyon ha. Alam nyo kapag 4 wheels okay lang siguro Action Conrad. Di ka naman madadali kapag nakadisgrasya ka ng aso, di ba? I mean, kung naman, di ka naman madidisgrasyang sobra-sobra, no? Pero ang delikado dyan Action Conrad yung mga naka 2 wheels, especially mga nakamotor. Marami na ho tayong kakilala, no? Na nadisgrasya ho dahil po dyan sa mga aso ho na bigla-biglang tumatawid. Nadidisgrasya ho mga kaibigan kahit ang lalaki na ho ng mga sasakyan ho nilang mga 2 wheels kahit naka 600cc na ho yung mga yan ha. Basta merong aso tumawid, ayun, semplang ho mga ka-aksyon. So yung mga kaibigan natin, mga riders dyan, please take care, ingat-ingat ho kayo. At etong mga dog owner naman, pakisuyo, no? Detali ho ninyo yung mga aso ho ninyo, no? Kapag gabi, dyan lang dapat sa loob ng bahay po ninyo yan, ha? Magbantay po ng bahay po ninyo. Huwag nyo na kayang gumalagala ho yung mga aso po ninyo, mga ka-aksyon, ha? Ito, point of word of advice. Alam nyo ba, na kapag kayo hoy, yung aso ho ninyo nakadisgrasya mga kaibigan, buhay man o patay ang aso, ha? Meron pa rin ho kayong liability dyan mga kaibigan, ha? Meron pa rin ho kayong ikangay sagutin ho doon sa pagpapagamot o sa pagpapalibing ho doon sa rider ho mga ka-aksyon, ha? Just in case lamang ho na hindi ho ninyo alam yan. Kapag napatunayan sa inyo ho yung aso, yari ho kayo mga ka-aksyon, ha? Ang oras natin ngayon mga kaibigan sa buong kapuluan, alas 6:01 ng umaga, magbabalik po Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero na makalipas lamang na pala, dyan lamang ho kayo. Aksyon Radyo Balitang Bayan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Diyan na palabas yung bigay toon. Lanang yun kaantabay so Aksyon Radyo. Diyan ka na talong garing tan subo kaya dinalan tayo.
Matuor kaming man sa servisyon si kayo. Balat agmiya nagawaan no ang gapoy tuloy-tuloy a suportayo. Diyan pa na maglay na saray tulong. Voluntaryon kimay. Tan pa nang iyan sakit at saray kabaluyan. Balbalag ya salamat. Kaiba ay Aksyon Radyo tan saray nanduruman digital platforms. Man kakaiba tan manuulop tayod pantugyop na marakip ya kaimbuasan parad amin. Sama-sama tayo, Pilipino! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tunay na masaya ang pagdiriwang natin ng Pasko kung kumpleto at sama-sama ang buong pamilya. Nagmamahalan, nagbibigayan. Siyempre mahalaga rin na malayo sa anumang uri ng karamdaman sa Kapaskuhan. Huwag nating kalimutan yan. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw. SED Panyawan Plus, nagpapalakas ng immune system at mainam sa mga pinahihirapan ng mga sakit na diabetes, myoma, osteoarthritis, goiter, gout, rheumatism, dysentery at marami pang iba. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw para siguradong malakas ang katawan pagsapit ng Kapaskuhan. SED Panyawan Plus, gawa ng SED Marketing. Basta SED Marketing, tatak magaling. Mga liwak pa dishwashing liquid, amoy kalamansiya, 1,000 pesos. What? Kaibay doctor's fees, tan antibiotic. Misis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapon mo, dapat smart ka. Smart Dishwashing Liquid. Ang gano kalamansi no lemon nitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo, tan bakterya. Oh, di ba naklat kalamansi no wala antibacto? Smart Dishwashing Liquid. Tanggaling-galing. Smart Dishwashing Liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Ang gapulay mas ondakop ni od kiwala na sarilin koneksyon na danom od abong. Pamana Water Corporation, Dagupan City. Para sa kabatiran ng mga customers, may mga collection centers ang Pamana Water Corporation. Sa DCWD Compound, Tambak, Dagupan City, Herrero Perez Satellite Office beside the Barangay Hall, Queen Bank with account name Pamana Water Corporation, Dagupan City. UCPB account name Pamana Water. 7-Eleven Easy Pay, Paymaya, GCash. Pamana Water Corporation. Para sa mga new connections, mayroon silang promo ngayon sa pamagitan ng Easy Pay Installment Program. Initial payment of 1,340 pesos only. For more details, you may contact 0917-842-8653 for Globe, 0968-678-6060 for Smart. Saydanom at Bilay. Pamana Water Corporation, Dagupan City Water District, Saydanom at Bilay. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor.
Asahan ang maayos at dekalidad na serbisyo ng San Carlos City Water District. Katuwang ang Prime Water San Carlos, tuloy-tuloy ang paghahatid ng malinis na tubig sa bawat kabahayan dahil ang tubig ay buhay. Anumang mga problema o mga katanungan sa kanilang serbisyo, maaring tumawag sa telepono 634-1035-955-5748 o sa Customer Care Department 0925-564-1552 o magsadya sa kanilang tanggapan sa Burgos Street, San Carlos City. San Carlos City Water District, lalong pinatibay ng Prime Water San Carlos. Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Masantos tan maaligwas ya agaw at si kayon amin at ateng tan agagik. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mejia, kasama ng aking buong pamilya. Ngayong Pasko, naway mapuno ang inyong tahanan ng pagmamahal at ligaya mula sa inyong pamilya at mga minamahal na kaibigan. Binabati ko po kayo ng mapagpalang Pasko at manigong bagong taon. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alas 6:09 ng umaga mga kaibigan, nagbabalik po Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero ng Morning Edition. Kasama niya pa rin huwag yan sa tuwatan pagtabadag yung kaaro, Aksyon ay kabisa na pasyon. At sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. Maaksyong umaga kay Madam Rose Montemayor Pasyon. Kapili doon ko balata ko kanayon. Manbabantayin si Kataylana through Facebook Live. Kung tantumat si Manong Ed Puyawan. Yan, maaksyong umaga po sa inyo riyan. Ingat-ingat po kayo, nasa man kayo. At sana'y masarap po ang inyong agahan ngayong araw. Maaksyong umaga rin kay Emmanuel Montemayor Mararak Castillo. Ay, speaking of agahan, Action Conrad, di pa natin naluluto yung longganisa dyan, ha? Oo, kaya si Action Jerry kay gutom na rin. Kumain ka na ba, Action Jerry? Hindi pa? Iluto nyo na yung longganisa ko dyan sa kabila. Iluto nyo na yung longganisa ko dyan sa kabila. O, kanin na lang kulang, Action Conrad, ha? Ayan. Boss Bioli, kung nakikinig ka ngayon, Boss Bioli, baka naman. I feel good. Hindi, biro lang, ha? Ayan, ha? Ayan po, mga ka-aksyon, ha? Ay, nako, sarap-sarap ng agahan namin ngayon, pero hindi pa luto, ha? Sarap ng pagkain namin ni Action Conrad, pero iluluto pa lang ni Action Conrad ngayon, ha? Mga aksyon mga kay Ravi Ferrer, nakatutok ko sa atin ngayon via Facebook Live. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood. Pasukin ho natin mga kaibigan, pabalikin natin si Action Jeric Pasulyaw. Action Jeric, Mas Umaga, please come back. Yes, Action Nahikam, kahapon ay formal na binuksan sa publiko itong Anak Banwa Art Exhibition sa may makasaysayang MacArthur Building sa may West Central Elementary School dito sa may lungsod ng Dagupan. At matatandaan nga na noong buwan lamang ng Oktubre nang ilunsad ni Pangasinan 4th District Representative Christopher de Venecia itong Anak Banwa Arts Residency Project kung saan 3 Luzon artists itong nabigyan ng pagkakataon upang mag-immerse sa komunidad sa ika-4 na distrito at makagawa ng kani-kanilang mga obra. Kabilang dito sa mga artists na ito ay sina Corinne de San Jose, Marco Ortiga at Rizel Mari. Kasama din sa art exhibition ng ilang mga estudyante ng DepEd na nag-aral sa workshops at ilang pang mga Pangasinan-based artists. Ito ay upang ipakita ang suporta at pakikisa sa advokasya ng ika-4 na distrito pagdating naman sa creative industry
sa bansa na siya ito kasama doon sa magiging curator ng Anak Banwa Art Exhibition ay itong kaibigan ni Congressman Tok Divinesha na si Andre Nicolay Pamintuan. At itong Anak Banwa Art Exhibition Action na AHICAM ay bukas ito mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali at alauna ng hapon hanggang alas 5 ng hapon tuwing Miyerkules, Huwebes at Biyernes at Sabado at Linggo and Wednesday hanggang magsara ito ng January 31 sa susunod naman na taon Action AHICAM. At ito, para dun sa mga nais na bumisita, hinikayat na sila ay mag-book, mag-log on doon sa website. May form na fill upon online. Hanapin na lamang yung link Action AHICAM para doon sa mga gustong bumisita doon sa Facebook page ng Anak Banwa Art Exhibition. At libre ito para sa mga estudyante ng DepEd, habang may entrance fee naman na 50 pesos para sa adult, 40 pesos naman para sa senior citizen at PWD, at maaari ring mag-book ng guided tour ng exhibit sa halagang 200 pesos Action AHICAM. At malaking porsyento ng kikitain ay mapupunta sa pagpapanatili at pagpapaganda ng MacArthur House na kakatapos lamang din i-renovate, hindi ako nagkakamali noong buwan ng Setyembre nang muling buksan itong MacArthur Building matapos dumaan nga sa 2 taon na renovation Action AHICAM. So yan ang balita mo. Jerry, kiyamang nandyan ka na rin kahapon sa may art exhibit na iyan. Pwede mo bang i-relay sa amin kung ano yung overall theme ng exhibit na yon? Oo. Actually, sari-sari yung theme na nandun. Merong modern, merong contemporary, Action AHICAM. Tapos mababakas mo talaga doon sa, kasi yung tatlong artist na nabanggit natin, sabi ko nga, sila ay nag-immerse ng isang buwan dito sa 4th District ng Pangasinan. So masasalamin mo doon sa kanilang mga obra, yung arts and culture ng ika-4 na distrito ng Pangasinan. And meron din doon, may ilang mga Pangasinan-based artists din, yung lumikha ng kanilang mga obra Action AHICAM. Ayan. Sige, hoping na makadalaw tayo riyan para makita rin natin yung mga gawang sining ng ating mga ka-aksyon. Nako, tama yan. At yun nga, para pagka-bibisita, kinakailangan lamang na mag-register, mag-log on doon sa link. Yung link hanapin na lamang doon sa Facebook page ng Anak Banwa Arts Exhibition. Yan ang balita mula sa gitna ng aksyon. Jarek Pasiliao, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio Live Report. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Maraming salamat sa ulat na yan. Action Jeric Pasiliao, galing po dyan sa may MacArthur House. Dyan po sa may West Central 1 sa Dagupan City. Alam niyo, napakaganda ho niyan mga kaibigan dahil mantakin ho ninyo, no? Yan ay dinumog actually ng mga sikat na mga artist kahapon, Yan dito yung national artist si Kidlat Tahimik. Ayan, pangalan niya, ilang moniker niya, Kidlat Tahimik, May tunay siyang pangalan na I think it's Eric De Guirvo yata kung di ako nagkakamali, no? At isa nga itong legendary artist dito sa Pangasinan. Gusto niya hanggat maaari, Pinoy na Pinoy talaga yung kwan natin. Alam mo, kahapon nabanggit nga ni Action Nuts at Action Jeric, ayaw magpatawag ng sir nitong si Kidlat Tahimik, Ang gusto niya Ginoo, ang gusto niya Kuya. Yan talaga, authentic Pinoy ho talaga ang gusto ho nitong si Kidlat Tahimik, At nakakatuwa na dumalaw siya dyan kahapon. Nakita ho niya napakaganda ng mga artworks ho ng ating mga ka-action ho riyan, So if you got time and if you got 50 pesos to spare, please punta ho kayo riyan mga kaibigan sa may Anak Banwa Art Exhibit. Diyan po sa may MacArthur House, sa may West Central 1. Maganda yung venue. Alam nyo, para hindi lang siya museum, hindi lang siya art museum, kundi parang history museum na rin ho siya. Kasi yung MacArthur House ho na yan, mga ka-action, nung nirenovate ho yan, it was restored to its pristine condition. Yung kondisyon na naabutan nitong si General MacArthur noong World War II, ganun pa rin po yung kalagayan. May minor improvements lang ho mga kaibigan, mga ka-aksyon. So yung tabla,
na inaapakan ni Action Jeric doon kahapon, yung tabla na inaapakan nila Kidlat Tahimik, yun pa rin ho yung mga tabla na inapakan mismo ni General MacArthur noong siya po ay nagpunta ho dito sa may Pangasinan, particularly sa Dagupan, nang gawin niyang headquarters, yung MacArthur House po na yan. Ultimo yung inodoro, yung toilet bowl na nandun, tsaka yung bathtub na nandun, na ginamit din ni General MacArthur. Nandun din ho sa may kwan na yun. Nandun pa ho mga kaibigan ngayon, Ewan ko lang kung ginamit ni Action Nuts yun nung nagsira siya dyan sa lugar na yan, pero yun pa rin ho, functional pa rin ho mga kaibigan. Imagine mo, Action Conrad, doon sa may Paso Negro na yun, nandun pa yung ni MacArthur. Kaya kalain mo yan, Ayan, dalawin ho ninyo. Kung may extra kayong 50 pesos, di naman na ganun kalaki yung 50 pesos sa ngayon, di ba? Medyo maliit na ho yung 50 pesos mga kaibigan. Tapos, alam nyo naman kung saan mapupunta yung pera, di ba? Para po yan doon sa further reparation ho netong MacArthur House po na ito mga ka-action. Ayan, so Anak Banwa. Alam mo yung Anak Banwa, Action Conrad, kung yan, napakagandang salita yan. Mamaya, babanggitin ko yung origins ng Anak Banwa ho na yan, Pero pabalikin natin mga kaibigan sa isang balita si Action Freddy Pardo. Max Umaga, Action Freddy, please come back. Maksong umaga muli sa nahikam, isang drug personality sa San Carlos City Police ang sinilbihan ng search warrant sa kanilang tahanan alas 11:55 ng gabi sa Barangay Turak, San Carlos City, pero hindi ito naabutan ng mga kapulisan. Ganun pa man, dahil sa may bitbit niyang search warrant itong mga otoridad mula sa RTC San Carlos City, hinggil dito sa paglabag sa Republic Act 9165, itong anti-drugs law, kaya ipinresenta sa nanay ng suspect na si Leonela Bulatao Prias ang itong search warrant at laban sa kanyang anak na si Noel Bulatao. Nasa 8 gulang sa drug watch list ng San Carlos City Police at presidente ng Barangay Turak, kasama ang ilang barangay official na halugog ang tahanan ng subject person. At dito ay nakumpiska ang 10 headset transparent plastic sachet ng shabu, isang Bluetooth lighter, isang Smith & Wesson caliber 38 revolver na walang serial number na kargado ng 4 na bala na ito'y nakuha sa isang maroon Samsonite sling bag. At itong operasyon naman ng kapulisan ng San Carlos City ay recorded through body-worn camera ng mga searching team. At itong subject person ngayon inaharap sa 2 kaso. Paglabag sa Republic Act 9165, itong illegal drugs at 10591, illegal possession of firearms and ammunition, at paglabas ng 2 warrant of arrest na yan, hahanapin muli ng mga kapulisan itong si Noel Bulatao para harapin ang kanyang mga asunto. Mula sa gitna ng aksyon, Freddy Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Action Radio. Live report. Maraming salamat sa ulat na yan, Action Freddy Fajardo. Balikan natin mga kaibigan, pinag-uusapan natin kayo na yung Anak Banwa. Ayan, alam nyo ba na yung Anak Banwa ho mga kaibigan, Konyan, Austronesian concept po yan, Ayan, anak ng isang lugar o anak ng isang tahanan, yun ang ibig sabihin yan. And eventually, it was ingrained into Pangasinan culture. At ayan na ho mga kaibigan, yung Anak Banwa, kumbaga, kung na ho yan, naging Pangasinan culture na ho yan, So, therefore, tayo mga tao rito, Action Conrad, ang ethnic group natin dito, Anak Banwa. Ayan yung tawag sa atin ngayon. 'Di ba? Kung may mga Ibanag, 'di ba? May mga Ibaloy, may mga Ibatan, 'di ba? Kaya sa Pangasinan, ang tawag sa atin, mga native na Pangasinan, Anak Banwa. Ayan. Ay, napakaganda, no? So, sana ma-preserve yung culture natin, no? And pasalamatan natin, no? Dahil itong si Congressman De Venecia, isa siya sa mga nagpe-preserve, Isa siya sa mga talagang nagpupursige para ma-preserve ho yung kultura ho dito sa may lalawigan ho ng Pangasinan. Para hindi mawala, pinaganabalang. So, pangikabatandad si Katayo, di ba? Ang nakakalungkot kasi mga kaibigan, sa problema dyan agagi. At si Katayo nababalang. So, pakakabatan tayo sarili tayo, di ba? Akin nanalaukla Diyan Dagupan City, nagkaroon lang, nanalaukla Jackson Conrad, di ba?
Wala ray Cebuano dyan, wala ray Ilocano, di ba? Wala ray from Mindanao, di ba? Wala ray Cagayan, nalapod Cagayan, iwadyaran namin. We do not blame them naman, di ba? It's a good thing, ano? Yung being a melting pot is a good thing. Okay, Tanya, wala ray pinilimog tayo, araw may totoo, di ba? Pero sana let us not forget who we are. Ag tayo lilingwanan, nusyo pa tayo. Ag tayo lilingwanan, so nanlapuan tayo, di ba? Napakagandang konsepto ho yan. Tira yung mga Bisaya, di ba? May sarili silang identity, di ba? Mga Ilocano, may sarili silang identity. When we say Ilocano, uy, Ilocano to, authentic Ilocano, di ba? Pagka nakakita ka ng pagkain, pinakbit, gado, ay, antam Ilocano lahat niya tampol, di ba? Akin yung Pangasinan di ba? Hanggang saan tayo? Pigar-pigar lang? Hanggang saan tayo? Sa tupig lang? Di ba? Ilan lang yung produkto natin, di ba? Nakilala lang ho, bangos, pigar-pigar, Antonia. Bagoong, bukayo, di ba? Guwapahe kampasyo. Agay! Aliwa! I feel good. Ibig ko sabihin mga ka-aksyon, ano? It's about time na one glance, one look, sa kilabat yan ng sakilinggis tilabat, antatilan Pangasinan itan, di ba? Anak banwa itan. Ayan po yung gustong iparating ito mga artist ho na ito sa lalawigan ho ng Pangasinan. Okay, Max Umaga! Ayan, nag-almusal na ho ba kayo mga ka-aksyon? Sana masarap pong almusal ho ninyo mga kaibigan. Eto para sa mga late tuner ho natin, no? So, December 17, alas 9 ho ng umaga, inaanyayahan po ni Governor Espino ito ang mga stakeholders, kasama na ho ito mga local chief executives, mga mayor, ito mga bus terminal companies, mga kumpanya ho mga ka-aksyon ng bus, at of course itong representatives from the Department of Tourism, particularly si Secretary Tugade, upang dumalo dyan sa may Capital Resort Hotel po sa alas December 17, alas 9 ho yan ng umaga mga ka-aksyon. Ito'y para pag-usapan na nga ho nila, magkaroon ng negosasyon. May kinalaman po riyan sa pagbubukas na ho netong biyahe ng mga interprovincial buses papunta ho ng Metro Manila at pabalik ho rito sa lalawigan ho ng Pangasinan. So hopefully, kung tayo umasa, na maging maganda ho mga ka-aksyon itong magiging kalalabasan ho netong pagpupulong ho na ito upang sa gayon, magamit nyo na ho yung mga bus terminal. Alam nyo, sinubukan na ako na mag-travel nung nakaraan mga kaibigan, dito hanggang Metro Manila. Ang normal ho, noon, pre-pandemic, nang saman, antes na pandemya, sa gastos tayo labat, at around 500 pesos, 425, okay na, dagupan to kubaw laman. Lorimutan, di ba? Siyempre, included lara may panakantay, di ba? May kapi-kapi tayo, di ba? No, man-stop tayo dao, di tada siesta, di ba? Natan, sinali tayo ng imbabanagiran na bulan, yan Lidmad Manila. Dagupan to Manila. Abay, lorimutan, say gasto sa'yo. Ngal-ngali 2,000. Akin, tadi bus hopping ka di ba? Aliwala ba yung bus hopping? Nilmugang ka rin ang araw niluganan para makauna diba sa may araw terminal, di ba? Talagang magastos, di ba? Imagine mo yan, noon parang 500 pesos, sabihin na natin, Ngayon naabot ka ng halos 2K mga ka-aksyon na biyahe mo, di ba? Talagang gastos ko yan. Ang sakitan. Lalo na kung meron kang asawa, buti single ako, di ba? Kung may asawa ako, may pamilya ako, di sayang yung pera ko na yun, di ba? Kaya sana ho, ma-resume na ho. Sana may balik na ho. Etong pag-travel ho. Ng mga provincial buses ho na ito. At sana, mag-ibatagumpay ho itong i-initiate ho na dialogue ni Governor Espino para po mapag-usapan na ho at naplansya na ho yung mga bagay-bagay, diba? Para po dyan sa pagbalik ho na itong mga bus travel. Kaya sigurado, pag itong bus travel nag-resume, malikalikot! Iray taga Pangasinan. Samantala naman mga ka-aksyon, meron ho tayong public service announcement galing ho sa ating mga kaibigan na mga saksi ni Jehovah. Sabi ho rito sa ating public service announcement, bilang suporta sa kapakanan ng mga pasyente, ang mga saksi ni Jehovah ay nagbibigay sa mga doktor at ospital na sa buong bansa ng mga impormasyon tungkol sa mga paraan ng paggamot na hindi ginagamitan ng dugo na katanggap-tanggap sa paniniwala ng kanilang mga pasyente. Nagtataga mga saksi ni Jehovah ng mga Hospital Liaison Committee o HLC na binubuo ng sinari ng mga voluntaryo sa buong mundo para magbigay sa mga doktor ng impormasyon tungkol sa dekalidad na paggamot na hindi ginagamitan ng dugo at sa gayon ay matulungan ng mga pasyenteng saksi at ang kanilang mga pamilya.
Sa buong mundo, mga 1,700 na HLC sa 110 bansa ang nakikipag-ugnayan sa mga doktor at personnel ng pagamutan. Sa Pilipinas naman mga kaaksyon ay may 22 na HLC na binubuo ng 283 na mga Kristiyano ministro sa buong bansa. Nito lamang Oktubre, ang Hospital Information Services ng mga saksi ni Jehovah ay nakapagdaos ng virtual training para sa 6 na HLC sa Mindanao. Bago pang pandemic, may ginanap ding mga training para sa HLC sa Luzon at sa Visayas. Lubos na namang ginagamit ng mga miyembro ng HLC ang kanilang training para tumulong sa mga pasyenteng saksi ni Jehovah na nagdesisyong tumanggap ng paggamot na naaayon sa salig Bibliang paniniwala na dapat umiwas sa dugo. Ang mga HLC ay nagbibigay din ng access sa kaugnay ng mga medical journals na nasuri ng mga eksperto sa medisina at tumutulong sila para mapadali ang pagsangguni ng mga doktor sa isa't isa. Nagdaraos din sila ng mga seminar sa mga profesional na medisina para mas maunawaan ng mga ito ang relihiyosong paniniwala at pamantayang moral na sinusunod ng mga saksi o kaya pinipili nilang paggamot na hindi ginagamitan ng dugo. Tinatalakay din sa seminar ang impormasyon tungkol sa makabagong paraan ng paggamot na ginagamitan ng mga alternatibo sa dugo at mga alternatibo na pumasa sa pagsusuri ng siyensya. Mas gusto rin ng ilang tisaksing doktor at pasyente ang paggamot ng walang dugo. Ang mga pasyenteng sumailalim sa paggamot ng walang dugo ay kadalasan lang nakakaiwas sa mga impeksyon at mas mabilis na gumaling. Ang mga HLC ay available 24 oras sa mga doktor na gumagamot ng mga pasyenteng saksi. Ang impormasyon para sa mga profesional sa medisina tungkol sa komplikadong mga paraan ng paggamot at pag-opera na naisagawa ng matagumpay kahit walang pagsasali ng dugo ay makikita sa website na jw.org. Para sa higit pang impormasyon mga kaaksyon, ipakisuyong tumawag ko sa Office of Public Information sa 3224-4405. I repeat, that's 3224-4405. Or puntahan niyo yung website na jw.org. Yan ho mga kaaksyon ay public service announcement galing po sa ating mga kaibigan ng mga saksi ni Jehovah. Alas 6:28 ng umaga mga kaaksyon. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating programa Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1 Morning Edition. Hoy, magandang umaga kay Kuya Lito. Ayan, sabi ni Kuya Lito ay ba may historical fact na binigay si Kuya Lito. Sige mamaya basahin natin to Anyway mga kaaksyon, bago tayo magpatuloy sa ating mga karagdagan pambalitaan, ako public service announcement ko muna tayo mga kaaksyon. Uy! Nako, masakit to mga sir, mga ma'am. Ito, bukas araw ho ng linggo, December 12 mga kaibigan 7 a.m. to 7:15 ay 15 minutes lang pala. Sige, hindi natin i-announce to. Ito, hindi, joke lang. Buong Barangay Natividad, Rosales, San Nicolas, San Quintin, Santa Maria, Santo Tomas, Tayog, Umingan at Villasis. Ayan, wala kayong kuryente mga kaaksyon na 15 minutes. Pero okay lang kasi maginaw pa naman nun, di ba? No problem ho ron mga kaaksyon. Itong problema ho ngayon mga kaibigan, bukas din, alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ho ng hapon. Nako, sakit niya parts. Yung mga kaaksyon natin na dyan sa may Bautista Bayambang Basista. Ayan, maaksyong umaga po sa inyo. Kayo po ay damay ho mga kaibigan. Dyan po sa magiging power interruption ho na yan. That would be December 12, 2021, araw ho ng linggo. Alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ho ng hapon. Ulitin ho natin, buong bayan ng Bautista, buong bayan ng Bayambang, buong bayan ng Basista. Barangay Kabayawasan dyan po sa may bayan ng mga Taram at bahagi ng Pasibi East, Pasibi West, Barangay Duplac, Batangkawa, Malacca at Bituag. Dyan naman sa may bayan ho ng Orbis Tondo. Ngayong araw naman mga kaaksyon, alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ho ng hapon. Sorry, that would be a Sunday pala, December 11 muna, unahin natin, Sabado, December 11, 2021, alas 10 ng umaga hanggang alas 11 ho ng hapon. Yan sa may Agdao, Tubag, Pulo, Malacanang, Libas, Abanon, Kalubawan, Kawayan Kiling, Gelo, Bacnar, Sitio Mangasian at Sitio Mamalang, Tamayo, Sitio Makanugkog at bahagi ho ng Barangay Supo. Kaya wala kayong kuryente ho riyan ngayon mga kaibigan. 10 a.m. to 1 p.m. po yan mga kaaksyon. Daming pa. Ito masakit sir ngayong umaga, mamaya 7 o'clock, ilangan 30 minutes na lang 7 a.m. to 5 p.m. Buong bayan ho ng Binmalay. Naku, kaya naman pala walang kuryente ho Ayan Action Bioli. Boss Bioli, alam mo nang gagawin tambay ka rito. Dala ka ng foods. Ay, may ganun.
Tapos ito Paraya o San Carlos City. Untal tumo dyan tonton matalaban na mulan tan Libsong East at Bali Lalingayen hangga po'y kuryente yun na ani gunuyan 7 a.m. hanggat alas 5 ng araw. Magyan, sakit niya pilaw. O eto naman Action Dabti ba kay Action Conrad Alvarez, Action Commander Dante Serra. Hangga po'y seloyo, hangga po'y kuryente yun na ani gunuyan Interon, Bali na Mangaldan. December 11, December 11, nata niya, Ay, 6 a.m. to 6 p.m. Ano naman ni Siren? Gidma po na ko pa umanhin, Di ba? Hanggang 6 p.m. pa ho yan. So may 12 hours na yung walang kuryente. Ay, gala muna kayo sa dagupan. Dala kayo sa Action Radio. Pero dapat dala kayo ng pagkain, Ayan po mga ka-action. 6 a.m. to 6 p.m. Awanti kuryente, Awanti power. Iti intero nga iling Mangaldan. Wala kayong kuryente ho riyan, Ang sakit naman nito. Action Conrad, parang ito Mount Agkasimon po ito, Ang kasimon po ito Mangaldan natin. Tali, intiron Mangaldan manay Action Conrad. Ang apoy kuryente natin. Alante, 6 a.m. to 6 p.m. Ang tamaong dyan, ta-aircon, nabas, wala lang kuryente na bas. Di ba? Ay, maong. Ayan, si Karadi Action Dablabat, Action Dante, Oy, si Councilor Aldrin yan, magandang umaga sa'yo. Councilor Aldrin Soriano, sana'y ox na ox lang ho kayo riyan. Ayan po, mga ka-action, yung mga wala hong kuryente ho. Mga, ano bang tawag dito, Yung mga Awanti Power, Awanti Power. Ngayon at bukas po, mga ka-action, kaya ready na ho kayo, teka lang, check naman natin itong mga ka-action natin nandiyan sa may Eastern Pangasinan din, para sa mga nagtatanong. Okay, doon sa nabanggit po natin, yun lang ho. Yung ibang power interruption ay nare-schedule ho. Itong Panelco 3, mga kaibigan. Sabi ni Madam Precious Gem, mag-charge na raw siya ng power bank para makapanood ng Action Radio. Madam, i-charge mo na yan, Okay, ang oras natin mga ka-action alas 6:33 ng umaga. Mag-commercial muna tayo. Babalik po Action Radio Balitang Bayan. Numero na makalipas na balang pala. Action Radio Balitang Bayan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Kawis siya kabloom at balingit. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Kung meron man kayong alam na mga illegal na koneksyon o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan. Sa Luna Street, Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District. Chismisan sa tagulan. Polong mabango, pero pantalong mabaho. Mabaho. Panlabas na dinawni, pero pambahay ay stinky. Mabaho. Pantulog na fresh, pero bedsheets na amoy kulot. Mabaho. Ikaw ba to? Ako? Magbangong buhay ka na. Wag choosy, lahat ni Downy. Downy kontra kulob. Deserve ng buong labada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala nang mabaho. Magbangong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. San ka mo beyond? Ako'y ibahin. Sunong dugong Pinoy. Pag-ibahin ang dugo natin. San ka mo beyond? Sa pagod putla o hilo.
with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Kamusta po sa inyong lahat? Ako po si Dr. John D. Flavier ng Kabayan Party List. Kabayan ho, dahil sa kapaskuhan ng bayan ngayon, kaya napakahalaga na naaalala natin ang mga pangangailangan sa Pasko. Hindi lang ang mga regalo, kundi manatiling malusog tayo, ang ating kalusugan, yung ating mga tahanan at pabahay ay andyan pa rin. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Walang katapusang ligaya, walang hanggang pag-asa, pagdiriwang nakasama ang pamilya. Yan ang aking hiling para sa inyo, mga kababayan ko sa ika-4 na distrito dahil unti-unti na nating nalalagpasan ang pandemyang dulot ng COVID-19 virus. Kaya't sana'y masaya at nagkakaisa tayong lahat ngayong Kapaskuhan. Subalit alalahanin pa rin natin ang mga minimum health protocols upang ganap nang mawala ang COVID-19 virus. Have a healthy Merry Christmas and a very safe, prosperous New Year. Ang mensaheng yan mula kay Dr. Jerry Rosario ng 4th District ng Pangasinan. Kay General Guillermo Eleazar, mga terorista at sindikato, mga bugok at abusado. Tapos kayo kay General Guillermo Eleazar. Dahil ang laban nyo, laban ko. General Guillermo Eleazar sa 2022. This is a paid advertisement. Si Annalyn Bacotoy, nakaiwas sa nakatakdang operasyon, pinagaling ng SED Paniawan. May sis ako sa matres. Nung nagpa-check up ako, ang sabi, napalibutan na daw ng sis sa matres ko. Tapos, in-schedulean na ako na maoperahan. Kasi dinugo na ako 3 months. Tapos, nakinig ako sa radyo. Kasi doon ako sa Davao noong nangyari na yun. Maano daw yung panyawan, kaya sinubukan ko na rin. Malay ko kung mawala yun, di wala nang operasyong mangyayari. Tapos, pag inom ng panyawan, 1 linggo, wala na siya, okay na siya. Nagpasalamat po ako sa Seed Marketing na imbento tong gamot na to na talagang nakatulong talaga sa mga mahihirap. Annalyn Bacotoy, sa Nicolas Tres Green Valley, Bacoor, Cavite. Basta SED Marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax, ayas yung #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.
Asahan ang maayos at dekalidad na serbisyo ng San Carlos City Water District. Katuwang ang Prime Water San Carlos, tuloy-tuloy ang paghahatid ng malinis na tubig sa bawat kabahayan dahil ang tubig ay buhay. Anumang mga problema o mga katanungan sa kanilang serbisyo, maaring tumawag sa telepono 634-1035-955-5748 o sa Customer Care Department 0925-564-1552 o magsadya sa kanilang tanggapan sa Burgos Street, San Carlos City. San Carlos City Water District, lalong pinatibay ng Prime Water San Carlos. Sa kalagitnaan ng pandemya, tayo po'y nahihirapan sa bawat araw na dumadaan. Pero lagi po nating iisipin na ang Pasko at bagong taon ay nandyan na, tayo po ay magkakasama-sama at magkakasaya-saya. Isa lamang pong paalala mula po sa City Government ng San Carlos, kami po'y bumabate ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon at sana tuloy-tuloy pa rin po ang ating pag-iingat sa COVID-19. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating mga kababayan sa siyudad ng San Carlos. Ito po ay galing sa inyong pinakamamahal na Mayor, Julier Ayoy Resuelio. Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Dashing through the snow. Pakinggan natin ang mensahe ng pagmamahal ni Congresswoman Rachel Baby Arenas. Merry Christmas po! Mula sa aming puso at sa puso na aking buong pamilya, hiling po namin ngayong Pasko na kayo po ay manatiling ligtas, na ang inyong mga selebrasyon ay puno ng pagmamahal at kasiyahan, at ang susunod na taon ay magdala ng pag-asa, pagbangon at pag-angat para sa bawat pamilya ng Tercero Distrito at ng buong bansa. This coming year, I hope with my heart of hearts that it will be a fresh start for all of us. Walang mas maigting na hiling sa aking puso na matapos ng pandemyang ito, na makasama kayo ng walang takot, walang mask at walang distansya ang ating pagkikita-kita. Para po sa katuparan ng aking pangarap na ito, kailangan ko po ang tulong ninyo. Patuloy po tayong mag-iingat, patuloy po tayong maging mapagmatyag, patuloy po nating protektahan ang isa't isa. Ang ating bukas na inaasam ay nasa ating mga kamay. Pangako po namin sa 2022 at sa mga susunod pang madaming taon, lalo lamang po nating ipapagyaman ang mabuting gawain na atin nang nasimulaan. Mapagpatuloy lamang po ang ating paglilingkod pagkat ang serbisyo publiko na buo ang puso na may malasakit at ipaglalaban kayo, eleksyon man o wala, yan ang deserve ninyo. Muli, maligayang Pasko at sana po sa susunod na taon, lalo po tayong maging mapayapa, masaya at maging COVID-free ang 2022. We love you always. Merry Christmas and a Happy New Year. Yan ang mensahe ni Congresswoman Rachel Baby Arenas ng 3rd District ng Pangasinan. Get a book till day. 240 at his Mga minamahal kong kababayan sa 3 distrito ng Pangasinan, nagagalak po ako na batiin kayong lahat ng maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Dumadaan man tayo sa panahon ng pandemya, ay dalangin ko na ang ating pamilya ay malusog at ligtas sa anumang uri ng sakit at sakuna. Sa pag-alala sa kapanganakan ng ating manunubos na si Kristo Jesus, sana po ay maging payapa at masaya ang ating mga buhay. Hangad ko rin po na sana ay mas umunlad pa ang Tercero Distrito, ang ating probinsya at ang ating bansa. Sa ngalan ng aking pamilya, ako po si Board Member DC Mondacruz Bentanilla ay bumabati sa inyong lahat ng Merry Christmas and a prosperous New Year. Masantos tan maaligwas ya agaw at si kayon amin atateng tan agagik.
Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mejia, kasama ng aking buong pamilya. Ngayong Pasko, naway mapuno ang inyong tahanan ng pagmamahal at ligaya mula sa inyong pamilya at mga minamahal na kaibigan. Binabati ko po kayo ng mapagpalang Pasko at manigong bagong taon. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alas 6:46 ng umaga, nagbabalik ko Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1 Morning Edition. Kasama niyo pa rin ang Sunay Kang Dasana Pasyon at sa ating Master Control, Aksyon Conrad Alvarez pa rin. O teka, antes tayo na kinantes tayo mantuloy saray balita tayo natin yung kabasan ng basta text messages si Aron Dia. Anya, sir, what time po ulit yung brownout ng Binmalay? Thanks. Nako, ang brownout ko dyan, ang power interruption ho riyan, mamaya hong alas 7. Ha? So, bilis-bilisan muna. Ha? Okay, papasukin ho natin mga kaibigan si Action Freddy Pardo. Max Umaga, Action Freddy, please come back! Yes, Max Umaga muli Action na hikam. Top most wanted person sa Burgos, Pangasinan na aresto sa Benguet. Nahuli bandang alas 8:30 ng gabi sa Kahadong Kapunga, Tublay, Benguet. Ito'y joint tracker team ng Burgos Police sa ang nangunguna kasama ang Provincial Intelligence Unit, 1st District ng Pangasinan at ang Tublay Police Station sa Benguet PPO. Kasama rin ang pagkahuli dito kay Arnold Singol Imaceda, 31 anyos, at ito'y binata magsasaka, top 1 most wanted for municipal level. Presidente ng Barangay San Vicente, Burgos, Pangasinan, at ito'y inaresto sa misa ng warrant of arrest na pinalabas ng RTC Burgos sa kasong paglabag sa Republic Act 7016 paragraph 5D in relation to Article 266-A ng Revised Penal Code o kasong rape. At ang biktima rito ay minor de edad. Ito ay walang pinagkaloob na piyansa ang Presidential Region ng Burgos sa kasong kinakarap ng suspect. At ito ay dinala sa Dasol Community Hospital muna para sa medical examination bago dinala sa piitan. At hinihintay na lamang ng Burgos PNP ang commitment order ng korte para malipat ito sa BGNP. Yan ang balita mula sa gitna ng aksyon na. Aksyon Freddy Pardo, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World Class Quality. Maraming salamat sa ulat na yan, Action Freddy Fajardo. Oy, mga ka-action natin congratulations pala sa University of Pangasinan, PINMA. Ayan dahil nakapag-produce na naman sila ng isang top-notcher ho ngayon. This time, dito po sila ngayon sa may Nursing Licensure Examination. November 2021 Nursing Licensure Examination. At mukhang isa lang taga-Pangasinan na nakapasok ngayon dito, Action Conrad. Itong top 7, si Dina Onrada Cardaño. Siya po ay may rating na 87.2%. Congratulations sa iyo. Magpakanton ka naman at burger. Alam mo tayo Action Conrad, pagka tayo ay nagkakaroon ng achievement, yung mga kaibigan natin burger tsaka kanton, okay na. Alam mo, hindi na kailangan ng magarang party, di ba? Yun lang, pa-burger lang tsaka pa-kanton lang, okay na, di ba? Congratulations Congratulations kay, anong pangalan ulit niya? Si Dina Onrada Cardaño. Ayan, palakpakan natin siya. Kaya kayo mga kabataan dyan study hard, okay? And play harder. Araw kayo na mabuti mga ka-action. Alam nyo hindi naman kailangan kayo mag-top notcher. Yung pumasa, okay na yun. Huwag tayo masyadong maging competitive. Pero kung sakasakali, di ba? Na maging top notcher, di wow, di ba? Congratulations sa iyo, Miss Cardaño.
Mukhang yun nga lang talaga yata ang taga Pangasinan dito, ano? Pero may isa pa mukhang sa ibang school nag-aaral. Pero anyway, sige, congratulations po sa inyo, Horian, ha? Nakapag-produce na naman ng Yupang ng isang top-notcher. Naalala ko nito nakaraan yung licensure examination for teachers. Ang Yupang yata meron din May isa rin silang entry, Horian, top-notcher din. Okay, congrats sa imong tanan, ha? Okay, ito naman, sige, check natin yung mga text messages natin mga tagapakinig. Alas 6:51, siyam na minuto bago mag-alas 7 ng umaga. Good day, sir, dyan sa barangay Alinggan, Bayambang. Madilim at maraming puno nakalawit sa kalsada. Kay Mayor Kiambao po, sana maasikaso. Sana maaksyonan nyo Tulog live BGO official may. Nako. Sige, Mayor Kiambao, magandang umaga sa iyo, sir. May text message dito. Paki-actionan lang, sir. Ito, maganda. Sir, lulugayin ko pa may midwife may maganggana tan makuli-kulit serbisyo. Si Madam Jubil Cancino. Paano yung kagana tutan ng Madam Jubil Cancino? Ipikin niya, penakalatas na Action Conrad, Penakabata na Action Conrad, di ba? Tan Ani Caranta Soriano, Gloria Macalanda, Tan Sere Kaibami, ya BHW's official sa makuli-kuli. Diyan barangay Kakaritan, San Carlos City, may President Ronald Tamundong, tan si Kapitana Gloria Canilang, Senan Lugay, Madam Virginia Cancino M. Cruz. Hashtag, sama-sama tayo, Pilipino. Ayan, Madam Lori, wala kayong problema. Don't problem over it. Kayo mapaga, Madam Lori, awanti power interruption, iti Ilio, Ito, kay Sir Uncle Bert Mundacruz. Ayan, maksyong umaga sa inyo. Thank you very much po. Si Madam Lori, binabati daw niya yung mabait tsaka masipag na mag-asawang Robert Cabe at Lita Cabe ng Kabakaraan, San Manuel. Okay, good. Maraming salamat po. Ito, good day yan po. Mapadpad po kayo yung bagyo na yan dito sa Pangasinan. Okay, sa ngayon tinitingnan pa lamang netong mga otoridad yung trajectory neto. So makikita nila yan once na nabuo na sa ng panahon na ito, saka nila makikita etong rota netong bagyo na ito. So most likely baka mamaya o bukas ay magkaroon na nung update ang Pag-asa. May kinalaman po riyan mga ka-aksyon, Ayun lang inaasahan. Sana huwag na mabuo tong bagyo na ito, Para naman kahit papaano, maginaw na nga, tas maula-ulan pa, di ba? Kasi mas masarap matulog yan Action Conrad, di ba? Oo, di ba? Ay, nako. Sige, ito, karagdagan pa naman ng mga balita natin mga ka-aksyon. Ako, teka lang, Marami pa tayong dito. Sir Salvamar Cancino, yan, maaksyong maga sa inyo, Manong. Sana'y maayos ang kalagayan ninyo. Uy, alam mo ba to sino yung Vice Mayor? Si Bogs, Vice Mayor Bogs, Oo, si Vice Mayor Bogs, diyan sa may San Carlos, na biktima nito mga fake order. Nako, maaksyong umaga sa iyo, Vice Mayor Joseris Bogs Resuello, sir. Nako, alam mo mga ka-aksyon, kayong lahat mag-ingat-ingat po sa mga ganyan. At sana yung mga food delivery company sana may verification system po sila, Naalala ko yung isang courier dito sa amin, yung isang food delivery dito sa Dagupan, yung color orange, yung nababanggitin ko anong pangalan, basta color orange yun, humihingi pa ng ID ko, Noong una, hassle di ba? Kasi gutom ka na nga. Tapos hingihan ka pa ng ID, valid ID kung mag-order ka, di ba? Pero nung nahimasmasan ako, nakakain ako, I realized, na maganda pala yung ginagawa nilang patakaran. Yung ID kailangan para authenticated ka, para ikaw ay legitimate na nag-order talaga. So the next time na mag-order ka, second time, third time, dire-diretso, ayan, no problem na. Dahil ikaw ay kilala na nila riyan, nasuki ka na at alam nilang legitimate ka. Ito si Vice Mayor Bogs, sabi rito, ito, pinost niya kanina mga kaibigan, Ako po ay humihingi ng paumanhin sa mga delivery services ng San Carlos City na nabiktima ng mga may sipon ang utak. Aparatang ko yung utak na. Na ginagamit ang pangalan ko na o-order sa inyo at magpapaload. Kung duda kayo sa mga tumatawag sa inyo na ginagamit ang pangalan ko, pwede po kayong mag-PM sa akin dito at pwede ko rin ibigay ang personal number ko sa inyo na lagi kong gamit. Sa mga tao naman na may kabag ang utak, naman, aparatang may utak, natan, aragaman lang may utak na. Maawa naman kayo sa mga nagdi-deliver dahil sila magbabayad ng mga order na di kinukuha ng mga customer. Kung gusto nyo akong siraan, maghanap kayo ng ibang way at huwag kayo mandami ng inosenteng tao na nagtatrabaho ng maayos para sa pamilya. Ayan po mga ka-aksyon, Yan na yung
pahayag nitong si Vice Mayor Bogs Resuello. Alam niyo, totoo ito mga ka-aksyon, ha? Marami na hong nabibiktima, ha? Marami na hong nabibiktima ho mga ka-aksyon na mga ka-aksyon ho natin, ano? Prominente man na tao, VIP man yan o hindi mga ka-aksyon, prone talaga sa panloloko ito mga food delivery services ho na ito, no? Kaya dapat mga ka-aksyon i-verify ho muna, no? I-verify ho muna ninyo. Yung binanggit ko kanina, no? Kung may nakikinig ba na management ho rito ng mga food delivery companies o food delivery services tulad ho nitong gayahin niyo po yung gano'n, no? Authenticated ho talaga. So legitimate ho mga ka-aksyon. At ang nakakalungkot dyan, sana mabago rin yung patakaran, ano? Pero ang problema kasi kapag pagkain ng Action Conrad, di na pwede ma-refund yan, di ba? Buti kung yung inumin na, halimbawa, nabibili mo sa grocery, di ba? I think pwede pang i-refund yan as long as meron kang resibo, di ba? Kaya ang problema ng iba pagkain, niluluto talaga ha? Home cook talaga O tapos, yung pala, bogus yung buyer. Sinong kawawa? Kawawa ho yung rider mga ka-aksyon. Kayo naman pong mga, ano bang sa tawag sa inyo? Kayo rin shopping kimot, ha? Yung scammer, ha? Isip-isipin nyo naman ho. Sana ko naman wag niyong idadamay ho yung ibang inosenteng tao na nagpapakahirap, ha? Ang sisipag ho nito mga food rider natin, ang mga food delivery riders natin. Tapos gaganyanin nyo lang, di ba? Araw-gabi, nandyan yung mga yan, di ba? Ano man yung kalagayan ng panahon. So dagupan nga nun, naalala ko Action Conrad, kahit bumahanon, di ba? Nandyan yung mga food delivery riders natin. Nagde-deliver ho ng pagkain. Sa mga ka-action natin na ngailangan ho ng order nila. O tapos kayo, ipapairal niyo yung kalokohan ninyo, ha? Luloko-lokohin niyo lang sila, inosenteng tao yung mga, nadadamay pa, di ba? Nagsisipag na nga sa kanyang trabaho, tapos ayan pa, nalulugi pa, ha? Dahil may mga shopang na katulad ho ninyo. Baguhin ho ninyo yan, ay hindi ho tamang ugali yan, ha? Di bali, ha? Malapit nang maipasa. Ito mga ka-aksyon, ha? For your information lang. Ito yung mga skapan, ha? Binal na hong araw ho ninyo mga kaibigan, ha? Naipasa na ho, ha? Itong, naipasa na ho sa Kongreso, itong SIM registration mga kaibigan. Ayan, ha? Paalaala po sa ating mga ka-action po yan, ano? Ipinasa na ho, ha? Yang mga SIM card registration law. Ayan. So, ibig sabihin yan, kapag kayo ho'y bibili ng SIM card or eto, kapag meron na kayong existing ho na SIM card, kailangan po iparegister na ho yan. It will be registered under your name. Dahil kapag pinaregister nyo ho yan, magiging markado na ho yan. That number belongs to you. And if that number belongs to you at ikaw ay nanggancho ng ibang tao, ng kapwa-tao mo, kapwa mo kababayang Pilipino, kung sino man yan, madali nang matuntun kung sino yung gumawa ng kabalbalan ho na yan. Ayan po mga ka-aksyon. Congratulations po at naging mabilis ko Itong House Bill 5793, itong pagpasa ho ng Kongreso po dyan sa panukalang batas ho na yan. Pero sana, ang akin lang naman, isama nyo rin yung mga eSIM o yung mga electronic SIM sa tinatawag ho natin. Kasi may mga ganyan na ho ngayon mga kaibigan. Hindi lang yung SIM card talaga, mayroon mga eSIM, electronic SIMs. Yung mga yan mga ka-aksyon, kung din po yan, nagagamit din ho yan ng mga may tama sa ulo, Pagdating po dyan sa mga kalokohan po nila mga lalaki. Please lang po, sama po. Dapat tama yung binanggit ni Senator Wino nakaraan, di ba? Isama yung mga eSIM sa registration ho na itong mga SIM card registration bill ho na ito, para wala rin hong kawala tong mga to. Kapag walang kawala yung mga yan, ako sigurado, bababa ho ang bilan nito mga scammer ho. Hindi lang sa food delivery, kundi pati na rin po sa ibang mga bagay-bagay, hanggang pala malawam yung oras tayo, pala yung oras tayo, 1 minute. 1 minute lang pala nakakara. At isa pa na lang siya nakabosan. Maraming salamat po mga kaibigan sa inyong pakikinig. Walang tutok, walang sawang pagtutok sa ating programa Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1 Morning Edition. At this time pa na ilugay tipa na mga Santos tan maabig ang kabasan. Si Raymond Dangal Sikati, Madam Bella Jimenez, Madam Mau Maninding Noresco, Gil Malikdem, si Ravi Ferrer, Emmanuel Montemero Marara Castillo, Maxio Umaga po. Sila Madam President, makatutok pa rin sa atin. Ako Maxio Umaga, tingin very much. Ingat po kayo palagi. Kaya pong kabuuan naman pinahuling balita ho natin ngayong umaga sa inyo. Aksyon Radyo Balitang Bayan numero 1 Morning Edition. Nakasama ho ninyo mga kaibigan ko dyan tuwatan patabatagin karo. Aksyon na hikam sa napasyon. At Master Control tayo, wadan si Aksyon Conrad Alvarez. Kasama ho ang ating mga Aksyon Radyo reporters na patuloy ho nangangalap ng mga latest news and reports. Sa paungkulan natin Station Manager Aksyon Violi Valdez Ferrer.
Susunod na ho si Action Jeric Pasilyao sa kanyang programang Aksyon Radyo Balita. San Kapatangan, San Kaunaranya Balita, Dloy na Pangasinan, Aksyon Tagupan, o Sublay Tampol, Yan Baganon Bakta, Aksyong Umaga. Una sa salita, una sa aksyon, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan